guys, magmumukbang po kami. Luto po ni Tito Jack at Tito Jack. Gutom na ako guys, kain na tayo. Grabe guys, gutom na rin ako. Jade, ito na yung sopas Kanina ba? mo. At sopas ko. Grabe. Kanina pa ako Ito nagugutom. guys, ang sopas. Ito lang po natin. Ang aming sopas na paborito. Yummy. Sarap. Yummy, yummy. Yan. May mga eggs. Sarap. Masarap ba luto ni Tito Kain Jack? tayo guys. Apa. Kain tayo. Guys, sopas. kain po tayo. Gutom na po ako kanina pa. Iniintay po kasi po namin si Tito Jack. Uy, grabe ka, mahal. Hindi ka nag-pray. Hindi. Buti pa. Nag-pray na ako. Gutom Oo, ka. gutom na yung mahal ko. Nakalimutan na mag-pray. Buti pa si Jade nag-pray na. Tinapay. Jade, tigi-tigisa tayo. Buti may natira pa, no? Tatlo. Guys, kanina pa kami niyan ni Lian Jade, chinachat kung mag-start na ba yung mukbang namin. Video call po kami ng video call. Video call siya ng video call. Sabi niya, Di po si Mami ko. ay siya pa, si mami pala niya. Sabi ng mami niya, i-chat nga daw. Kasi gusto ni Jade mag-sopas mukbang. Ayun guys. Naligo pa ako kaya nainip siya. Grabe, nasira pa yung tangke ng tubig. Alam niyo ba? Ilang tubig pinaligo, mineral. Mineral? Ang lagkit pala sa katawan. Grabe sosyali. Nangati talaga ako mahal sa mineral. Hindi ka hiyang. Hindi pa ako hiyang sa mineral. Nakakainit yung sopas, Jade, no? Ano? Masarap ba luto ng Tito Jack? Sinasaw ko nga po guys. Sarap ng ating merienda. Favorite ko to eh. Kahit ata 3 mangkok, mauubos ko nito. Ako, participation ko lang dito, kumain lang. Ito nagluto. Hugas po ako mamaya sa ano kami. Girl. Kasi wala po kaming tubig. Nasira po yung motor. Tissue lang. Tissue lang po, pampupunos na. Meron po sa amin, meron pong tubig. Kala ko nga po walang po ng kuryente. Pagdating ni Lian J, nagugot siya ng kamay kasi nagmumukbang na kami. Pag ano niya ng gripo, walang tubig. Init. Bakit Ang wala? sopas, ang init ng Bakit? panahon. Jade, may tatanong kami sa iyo ha. Q&A. Ako kakain. Challenge to. Question. Ano? Sino ang favorite mong tita? Tita Lang. Hindi marinig, lakasan mo. Tita Lang! Sarap po ng sopas, guys. Next question. Sino ang paborito mong tito? Sino? Mami, abusin mo muna, hindi maintindihan. Next question. Sino ang paborito mong tito? Tito Jack! Di nga! Baka nang-jojo ka lang ha, kasi katabi mo si Tito Jack. Bubulungan ako. Guys, tingnan mo, nabulunan na si Lian Jade. Nang-jojo ko lang siguro to. Lying, I'm lying, Babawas ng babagal nilang kumain, no? My tummy is gonna be rumbling. What? If I'm lying, my tummy is gonna be rumbling like I'm sick. So, hindi ka nang-jojoke, talagang favorite mo si Tito Yeah. Jack. Bakit si Tito Jack ang favorite tito mo? Because she's not. Ano si? Because? Because he is not the sinner. Mabait si Tito Jack. Ganun ba? Dati nga po, pinapudbol na pa po ako ni Tita Lia Margo. Papansin mo ako ni Tita Lia kasi dati crush ko siya. Oh no! Papansin mo ako ni Tita Lia kasi dati crush ko siya. What? Inaagawan mo ako? Dati. Guys, inaagawan pala ako ni Lian J. Nagpapaganda pala siya.
para mapansin siya ng Tito Jack. Narinig ko po yan. Bakit mo pala nakrasyan si Tito Jack? Wala po, mabait lang po. Bakit siya mabait? Eh, Mahal, sopas pa. Nasaan to pa siya? madami pa po dito. Second batch. Wow. Masarapan po siya sa... Maiintindihan ko yung meme yan. Tubig! Guys, mauubos na po yung sopas ko pero yung kay Lian Jade hindi pa po. Egg lang po ang inuubos niya. Hey! No? Egg at sabaw at konting noodles. Pag naubos ko na to, mag-e-end na tayo, Lian Jade. Kaya talo ka sa mukbang natin ngayon. Kuha akong tissue doon. Mahal, bigyan mo tissue. Ayun na yun. Ba't ang amos mo, Jade, kumain? Lalampo, gutom na po kasi. Okay, second batch done. Ayoko na, busog na ako. Okay, pawis na. Pinagpawisan po kami sa sopas, guys. Ako hindi pinagpawisan. Paganina pa ako. Okay, matatapos na ako. Egg na lang. Dami pa ng tubig na Tita Lem. Busog. I'm done! Tadam! Tadam! Wala talaga natira. Ang talo, maghuhugas ng pinggan, no? Mahal na. Tama. Walang tubig eh. Mag-iigib ka sa bomba. Ang bomba dito. Ang bomba dito. Sa kapitbahay. Black. Wala tayong kapitbahay na may bomba. Meron. A few moments later. Guys, finish na po ako last. Wow! Pakita mo! Oh, finish na siya. Gabi na. Naubos na yung luto ni Tito Jack. Ang galing. Nabusog ka, Jade. Water. Yeah? Ayun guys, busog na po kami. Ang ingay po ng mami ni Lian Jade. Naririnig na naman po yung boses ng mami ni Lian Jade, guys. Be! Huwag ka maingay! Ayun guys, tapos na po kaming kumain. Pinagpawisan po ako ng todo-todo. Ako pa hindi. Busog. Busog na busog. Ang laki na ng tiyan. Ayun guys, kung nagustuhan niyo po ang aming video, Don't forget to like, and share, and subscribe, and hit the notification bell to see some more videos. Bye guys! bye guys! Thank you for watching! See ya! See ya! Bye. Bye! Bye-bye! Bye!